DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning ni Dasike namin programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Engineer Jal Cayabyab, the technical control, amigo yo RJ Jimenez at your service always. And siyempre sa partner ko, dasaya na programa si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner, at saka good morning sa ating mga listeners, mga sa iba't ibang bayan at iba, lalo na sa Binmalay. Shoutout natin sa lahat ng mga empleyado ng Binmalay, lalo na sa ating buting Mayor Pet Merera, sa pagpapatuloy ng mga magandang programa at alituntunin sa bayan ng Binmalay. Partner RJ, God bless at magandang umaga sa lahat ng nakikinig sa akin, partner RJ. Yes, dahil tuloy-tuloy ang serbisyo araw ngayon ng Miyerkules, partner. Kaya sigurado nandyan ulit sa munisipyo si Mayor para sa mga iba't ibang activities ngayon, partner. Oh, partner, at saka isa pa, may kasal ngayon na dalawa. Kaya umaga si Mayor, then pagkatapos yan, inaayos din namin yung mga lahat ng mga maraming ordinansa kasi gusto niya na lahat ng ginagalaw nila, lahat ng may mga ordinansa para hindi naman sila questionin at hindi sila may-UM partner RJ. Yes, lalo na itong ating mga department heads. Nakita ko nga kung may mga gustong ipagawa at may mga request din itong department heads. Pagka tinawag mo sila, nandyan sila agad, partner. Makukulimot. Partner RJ, ito nga May isa pa, nagpagawa ko ng sulat sa ating buting mayor patungong Malacanang sa nangyaring sona ng ating mahal na Pangulo. Hindi kasi mo kundi pagpapagising lang sa kanila na dapat binigyang pansin naman ang mga inahing ng ating mga senior citizen. Okay. Dahil parang hindi ko nga masyadong narinig, partner. So, anto may ken, karga na sa tanya sulat, if you may. Pinalaan namin na dapat bigyan namang pansin ang mga mitiin at mga kailangan ng mga senior dahil isipin nila ang mga senior ay nag-waste ng buhay nila, sila nag-umpisa. Lahat dito ay nagbigay ng kanilang serbisyo sa bayan kasi mostly ng mga senior natin, mga retired teacher, sundalo, abogado, ano ka man na posisyon na mga nag-retired na yung mga senior citizen. Kaya huwag lang isipin na yung inisip nila dyan, yung mga pension nila okay, tumataas, pero paano yung mga nasa laylayan naman? Yun. Yung mga hindi, yung mga talagang nagtrabaho, mga mostly sa atin, mga isda, mga nasa bukid, mga iba't ibang private na sektura, paano naman nandun nasa laylayan? Kaya pinapatid namin kay Bongbong Marcos na
hindi pa rin humihinto at hindi nawala ng pag-asa na sana sa darating na mga ibang araw ay maisip niya na may magulang siya na nanirbihan sa kanyang bayan, sa kanyang bansa, at alam niya kung gaano minimithi ng ating mga senior na mga vulnerable. Alam mo, itong mga senior malapit na sa hukay. Isipin natin, pagtandi nila ang kanilang matagal na hinaing, 1992 pa, partner Algito. Tagal na. Matagal na ito na hinaing ng ating mga kaya lang maganda rin yung sabi ng ating puting Congresswoman Magsaysay na hindi pa rin siya nagsasawa at palagi pa rin ginigising ating gobyerno. Kung kakayanin natin na hantong tayo sa pagrarally sa Manila, kami po'y willing. Kami mga 60 to 70, willing po kami na mga lampag sa Manila para magising ang gobyerno sa mga kailangan ng ating mga senior citizen. Baka sabihin nila, partner, may mga programa na rin itong SOFMEN, tapos yung mga centenarian, pero itong dinadaing ninyo, ito yung universal pension na partner, na lapag. Oo, ito yung dapat lahat na sana ng senior na may upot ibigay. Iba rin yung may mga, siyempre, alam mo ang sinasabing pension, it is a privilege ng bawat senior. Ito namang pension nila na sinasabing SS, JSIS, o ano ka mang pension, ipinagsirbihan nila ito. Ito namang pension, ito share nila sa ating bayan doon sa na-share nila noon na naipon nila na taxes. Kaya binabalik. Dapat yun ang isipin. Ewan ko kung ano ang isip ng ating mga congressman, isip ng ating mga senador, iba sa kanila, sarili muna bago bayan. Hindi tulad na dapat isipin nila. Bayan muna, senior citizen muna. Universal pension, ngayon na. Dapat. Yun. At saka ang talagang matutulungan natin dyan, partner, yung mga senior din natin na nasa laylayan, di ba? Dahil siyempre sila yung most affected yan Oo. Ito nga kung anong plano ng ating buting congresswoman at lahat ng namamalasakit sa ating mga senior. Ako, isa bilang presidente ng OSCAP ng Pangasinan, hindi ako nawawala ng pag-asa at malampag pa rin ako na sa mga ibang araw o ibang oras, malalaman nila na mangangailangan na ang ating mga senior na isipin nila na ito mga senior ang buwis ng buhay, ang nag-umpisa ng gobyerno, marami dito mga retired na nagserbi sa ating bayan. Dapat bigyan din ng karangalan o tamang pag-aruga tulad ng ibang bansa. Pag senior ka, maraming na ibibigay na ayuda sa kanila. Aywan ko sa Pilipinas na alam natin na isang Christian country, hospitable na country, bakit nalilimutan nila kung sila nagmula? Hindi na mararating ang kanilang posisyon pag walang pinanggalingan ng mga senior citizen, partner RJ. Oo, saka tulad sa Amerika, bukod dun sa pension, yung nag-aalaga sa iyo, mayroon ding binibigay, partner. Dahil talagang asikaso sila. Baka sasabihin na naman, ito, ulitin ko, baka subject sa availability of fund. Mayroon ba tayong pundo? Sa palagay mo, partner? Sapat ba ang pundo natin, partner? Sa Pilipinas? Sapat ang pundo yan, partner RJ. Kung alam mo kasi, may dahilan. Pero, mayroon yan. Parang parang tulog na gising. Saan nila yan? Mahirap gisingin yung gising. Ilang milyon ba ginastos sila sa impeachment? Ilang bang gastos sila sa pinag-meeting nila? Ilang gastos sila? Libre gasolina nila? Libre ganun? Bakit? Ito lang hinihingi. Bigla siya magbibigay ng uplift program, 2,000 pension. Yung matagal nang hinain ng ating mga senior na ibibigay ba? So, kailangan na talaga maging patas. Sana all, walang masaol, di ba, partner? Sa lahat ng sektor. Tama, partner RJ. Kaya sabi ko naman, ako ngayon siguro ako ng isa kong video bago babaguhin ko muna yung mga video. Tapos ilalantad ko rin, tapos ko rin yung hinaing natin, yung mga pagdismaya po ng ating mga senior na nakinig. Almost 12 million na senior nakinig, umasa sa isang sona ng ating Pangulong Marcos para may batid lang yung mga kailangan ng senior. Alam namin maraming problema sa Pilipinas, ngunit kahit isa lang minsan lang
na mapansin nila ang senior. Ang mga kailangan ng senior na nagbuwis ng buhay, ulitin ko uli, nagserbi sa bayan, wala sila dyan pag wala ang kanilang magulang na mga senior citizen. Yung sa Pangasinan mismo, kumusta ang suporta ng provincial government through the leadership of our governor? I'm very much thankful to the provincial government sa pangunang ating gobernador dahil yung hiningi namin na resolusyon na supporting the 12 million Lagda Parcel Pension ay ginawa nila kaya ito'y aking binigay na kaya Congresswoman Magsaysay noong isang araw yung mag-meeting kami at alam nila na ang Pangasinan is isa sa pinakamaraming senior sa buong Pilipinas. Okay. So may ginawang resolution for that matter na pag-support doon sa Lagda, partner. Actually, partner IG, ginawa itong resolusyon, pinasa natin. Alam mo naman, ang ating puting mayor, ang aking nasa likod, ito po yung aking dinaing sa kanya na, Mayor, can I request a resolution coming from the Sangguniang Panlalawigan to support the senior citizen being the president of the entire province of Pangasinan. So, tinanong ko ang mayor na ginagawa na ko ng isang request o resolution para maibigay yung tamang suporta. At ako na pagsalamat sa ating mga provincial government na pinapangunahan ng ating puting Governor Bonbon Bueco na inaksyonan agad yung request namin at 2 araw lang nung Lunes nung pagbigay ko ay tapos na agad yung resolution na ito po'y tinisponsoran ng ating puting board member ng second district ng third district ata si board member Di Guzman, isa pang Fourth district, si board member Noy, 4th district. Oo, yun. Ako po'y taus-pusong nagpapasalamat po sa kanila, sa ating provincial government, na pinaunahan ng ating buting Governor Monmon Bueco, Vice Governor Lambino, at lahat ng mga bukalis ng buong Pangasinan dahil sa kanilang suporta para senior. At actually, kahapon na partner RJ, nag-hike ako uli ng isang request o uwiin sa ordinansa sa ating mga Sangguniang Panlalawigan, an ordinance for a financial na ibibigay na financial para sa senior sa buong Pangasinan. Siguro pag-aralan yan, i-file recall, siguro handa rin ako na ipag-depensa ang ating hinihinging ordinansa at resolusyon para sa isang financial para sa ating mga senior. Yung additional siguro financial assistance coming from the provincial government, partner. Yes, that is financial assistance in a single minsan lang sa isang taon. Kung ito po'y pag-aralan at mabibigyan ng kaulungan dahil isipin din nila lahat ng mga retirees na nandyan sa mga senior ay magbigay na rin ng buhay at serbisyo sa lalawigan ng Pangasinan at sa kanilang mga munisipyo at sa kanilang mga barangay. Isipin natin, pag wala mga senior, wala tayo, partner RJ. So, naintindihan natin may balismal sa sakripisyo ng si Kayura, si Katira, hindi ni pigaran tamblingak ni partner. At nan sakripisyo mo para bayan, di ba? Doon, partner RJ, sakinin mo. Medyo katsap, partner. Okay, magano marakap yay sising button mo, partner. Actually, it's an partner. Okay, go ahead. Isipin, yung mga barangay officials noon na senior na wala pang sweldo. Diba noon, nakapagbuwis ang buhay nila, nagservisyo sila ng walang bayad. Isipin din natin, dapat may balik natin sa kanila. Kasi nasubukan ko yung partner because as I was at the age of 18, naging barangay secretary ako sa aming barangay, naging SCD ako coordinator, hindi walang sweldo. Tanmay panaon niya sakripisyo, ang kapoy honorarium. Daton, ang kapoy ulaban niya, Kapitan ng Saman, ang kapoy na Manuli, talapot, ang kapoy bang balat, we sacrifice ourselves
para makapagbigay ng serbisyo sa ating bayan. Dapat isipin nila yun. Marami ang nasa laylayan. Mabuti ba yung mga retirees, may nakukuha sila, ngunit isipin nila, pinagserbihan nila yan. Paano yung mga nagserbisyo na voluntaryo na ibigay na ba natin ang tamang serbisyo, ang tamang pag-alaga sa kanila? Isipin po natin yan, Partner RJ. Ito po yung pinaglalaban ko. Kung ito man ang isang misyon ko na binigay sa akin, ito'y aking palaluwagin at ipaglaban ang mga senior, Partner RJ. Actually, eye-opener din itong mga tinatalakay natin sa ibang bayan, lalo na sa mga centenarian na may mga hindi pala naasikaso, may lumapit na nga sa atin, nagpapatulong at through your partner, makakakuha ko ng idea kung paano niya ma-avail yung talagang para sa kanila. Yung sinasabi ko na 80 years old na, buti pa dyan sa Binmaloy at naka-schedule na naman ang pagbibigay dyan ng pensyon o kaya financial assistance doon sa mga centenarian, partner. Pero sa mga ibang bayan pala, parang may mga nakakaligtaan. Yan karapatan ng lahat ng centenarian, di ba, partner? Partner, kaya nga. It's a matter of kung paano gagawin yung yung paglilista at pagpapapollow up dyan, di ba, partner? Alam mo, partner, tulad sa Binmaloy, bukas may mga mahigit 125, 130 biruin mo yan. na centenarian namin na mabibigyan bukas. Ito partner, panawagan ko rin sa aking mga OSCA. Yan po ang trabaho natin. Yes, oo. Kung bakit na-create ang OSCA sa bawat bayan. Tayo ang mga focal person ng ating mga local government na titingin sa mga ganyang mga bagay. Dapat, kung isa kang OSCA, ito po ay panawagan sa mga OSCA ng Pangasinan na yan po ay obligasyon natin na asakasuin ang pagpaproseso ng mga kailangan ng ating mamamayan, ng mga senior, na papuntang national. Tulad yan, centenarian. Ito'y isang law na dapat mabigyan lahat ng mga 80, 85, 90, 95. Nagmula ito noong March 17, 2023. Tagal na pala. Oo. Kaya dapat lahat ng 23, 24, 25, 26 na pinanganak ng March 17 at pataas, 17 mula noon hanggang December na, ay bigyan natin ng yung mga kailangan ay dapat natin yatin. Kaya mayroon ako isang JC dito ngayon na isang JC sa lahat ng mga senior sa bayan ng Binmaloy na this JC is only for information para malaman ng mga BASCA president at iba't ibang senior ang kanilang karapatan, ang kanilang kailangan na malaman at ang mga kailangan na dapat ibigay ng ating gobyerno. Partner, baka sabihin hindi alam yung kanilang karapatan na first thing first. Ano ba ang una nilang dapat gawin? Mong di tanda da Binmaloy, tasusuy-suyon mura, partner. Halimbawa ako, 80 years old na ako, mag-85. Hindi ko pa alam kung paano ako maging miyembro. Ano ba yung mga steps dyan, partner, para naipilay ngaran ko? Parang ganun. Partner, dito sa aking opisina na OSCA sa Binmaloy, mayroong tayong database. Database. Ang database mo natin ay may alam mo na lahat ng mga senior at may database ako para sa 60, 70, 80, 85, 90, 95, 100 at may data rin kami ng mga lalaki at babae. Ngayon. So, saan sila pupunta, partner? Dapat sa OSCA. Nakikinig si Aling Feliciana, 85 na niya. So, saan siya unang pupunta? Maging miyembro muna ng senior citizen? Parang gano'n? Automatic at the age of 60, you are a member of the BASCA, the Barangay Association of Senior Citizens. At yan po ay iyong privilege na pumunta sa OSCA at kuha ka ng mga application form. At ikaw din ay tutulungan ng OSCA office kung ano mga kailangan mo ng mga papeles. At kung kailangan man hindi mo hanap, tutulong ang OSCA kung paano i-produce. Kasi yan ay iyong pribilehiyo para makuha ang iyong kasgi na nangagaling sa gobyerno. Kaya importante po ang OSCA office kung tulad ng ating buting mayor, very supportive kaya ako. Meron akong opisina, may mga gamit ako, may mga staff ako. Silang umaasikaso per barangay para maasikaso natin
maibigay natin yung tamang pag-aalaga na lahat ng mga benepisyo na dapat makuha ng ating senior ay kanila makakamtan. So, sa office ng OSA ang punta nila para mag-apply para sa centenary. Sa amin naman, andito sa akin sa Binmalay, pinagsabihan ko, lahat ng mabas ka na, lahat ng mag-80, 85, 90 hanggang December, isabit na sa akin dito para gawin na namin ang mga proseso para pag araw ng ay papay na namin para ito'y abang na sa ating National Commission. Ayun, para, di ba, kasi national funding naman yan, di ba? Pundo ng national yan, oo. 10,000 kung hindi ako nagkakamali, sayang din. Para sa kanilang mga maintenance, medicine, mga ganun, di ba? Lalo na, yung mga nasa laylayan, partner, malaking bagay na yan. Buti dyan sa Binmalay, asikaso mo yung mga ganyang usapin at kalagayan ng ating mga senior partner. Kaya nga ito nga, partner RJ, marami nag-imbita sa atin sa bawat bayan para explain nila at ipapatigol sa kanila kung paano ako gumagalaw sa Binmalay at may hatid ko yung tamang pamamaraan at tamang gawing obligasyon ng bawat OSCA. Ngunit, gagalaw ang OSCA kung may support ang LGU. Hindi naman gagalaw kung paano paano di ba? binibigay na suporta. Yes, oo. Paano gagalaw ang OSCA? At saka, sa ating mga LGU na ating mga namumuno, they must elect o appoint an OSCA na kaya pa niyang gumalaw. Huwag sanang isipin yung politika po dyan. Dapat yung gagalaw na alam mong may bibigay yung tamang pag-aalaga sa ating mga senior. Siyempre, hindi ko masisisi may ibang bayan dahil yung mga senior nila may mga edad na. Basta nailagay lang dun sa pwesto. Kaya nga kami po ay mananawagan siguro na dapat ito ang gagawin through the DILG. Bilang sa DILG to ask every municipality na dapat ang ilagay nila ay isang kaya pang magtrabaho para sa OSCA at may nalalaman naman sa mga ahensya, alam niya makipag-coordinate, alam niya ang bawat laws and rules governing the senior citizen. In short, alam niya kung anong pinapasukan niya, hindi yung dahil sa senior na siya, tapos political accommodation siya na. Magiging kawawa yung kapwa niya senior, di ba, partner? Kasi alam mo, ang OSCA, you will be the leader of the senior citizen. You represent them sa mga kailangan nila. Pala. You will ask the national government, the local government, kung ano mga kailangan ng senior. Kaya dapat magipag-meeting ka, yung pag-meeting mo doon ay mai-share mo sa kanila, yung mga kailangan na gawin nila, at malalaman mo rin kung mga problema sa bawat barangay. Yun. At pagdating kay Mayor, gawa ka ng report na Mayor, kailangan nila ang gamot. Kailangan nilang wheelchair. Kailangan natin mag-alin ng ganitong project. Ganitong gagawin natin plano para sa mga senior. Dahil ito mga kailangan nila. Hindi dapat nakukuha ang OSCA sa kanyang upuan. How could it be a reach-out program pag wala? Importante po ang reach-out program natin para makita natin ang mga kasama natin na sa laylayan. Yan din ang aking gustong ipatid sa ating pamahalaan, sa ating presidente ng Pilipinas na pag sa senior, ang dapat mission o motto nito, ilapit ang gobyerno sa senior, hindi ang senior ang lalapit sa gobyerno. Yun, buti dyan at very supportive ang ating mayor. So kailangan talaga yung talagang may ugnayan at may tulungan ng executive at ang OSCA partner. So medyo gagawatan talay oras partner, may announcement mo. Okay, announcement po sa ating bayan ng Binmalay. Dito po lahat po ng mga ginagawa natin buting mayor ngayon ay tinapagpatuloy pa rin yung tamang pag-aalaga at tamang service sa ating bayan. Nandiyan palagi, walang absent, umabot ang alas 7 ng gabi, alas 8, basta matapos ang trabaho niya. Kaya huwag lang kayo mga tubili na pumunta sa munisipyo o mag-text lang sa aming programa ni Partner Andy kung ano mahinaing ninyo, anong gusto nyo malaman ng ating buting mayor. Kung mga pagkukulang o kailangan na may report ng mga empleyado, lahat na,
ito po ay kayo-naksyonan. At sa ating mga senior citizen, Partner RJ, bukas po ay araw po ng paldo ng ating mga Ayun. centenarian. At bukas po ay ating mag-distribute ng cash gift sa lahat ng 80, 85, 1995 aking bayan ng Binmalay dito sa evacuation center magmumula 8 o'clock ng hapon ay ng umaga hanggang matatapos ng hapon, Partner RJ. Kung pasabi ko naman sa ating mga centenarian, kung hindi nila kaya, huwag nila ipilit kung naka-wheelchair man sila at kami na po mismo ang mag-aatid ng kanilang cash gift sa kanilang kabahayan, Partner RJ. Okay. Partner RJ, sa ngalan ng Binmalay at sa ngalan ng ating programang PM sa Binmalay, ako po'y muling nagpapaalam at nagsasabing God bless. Stay safe palagi, lalo sa mga senior dahil tag-ulan. At Partner RJ, Yes. kita-kita ulit tayo bukas. Salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head ng Bayan ng Binmalay, Oscar President ng Lalawigan ng Pangasinan sa ating programang PEM. Yada Aspeto Technical, akalapakan tabay timot si Engineer Fragile Kayabyab. Tayo balit sa Magterion Amigo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kalaranan sublay programaan SBM Saray Balitan Matwa. Then kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1